And of course, Inday. Sige, papa ko. Sige, papa ko. Hala, baka pa. Kanini. Isa na ko. Face na ni mo? Ay, print na. Print ako na. Ako lang. Print ako to. Ano ito? Dahil naapil ang kuha nito. Wala, ikuha na ko itong taklay niya. Kuha ito ka buhok. Sarap. Ay, ikaw mangyapon ng isa. Ikin ba na ko ang mga Itong iyong merch lang, taga-Kalinang ikaw Davao mangyapon ng isa. I would like to greet all the people of Kalinang Kaya ako, Davao raman tang City. isa. Bago. Itong merch lang ang print ako. Itago na ito sa pangalan Marie. Just call me Hindi po ko Mary. ganiya. Wasa mo script, Arnie. Kalimot yan eh. Pagkaroon ako ng script. Uy, kagunog mo. Ay, 500 dito. Ito yung 500. Crazy hair. Crazy hair. Crazy. Anong aning-aning day? Di ba na nakalkagugbog? Saan mo na yun? Ito ano yung partner, wala man yun ni Soy. So ka nagka-trip planting, nagkahinay naman ni siya. Usa ako ka nag-inusarang ginikanan. I am the one and alone mother. Single mom. Nag-edad ko 45 anyos. I am 45 years old now. The next year, I'm running 46. Akong anak na si Johnson, 20 anyos na. I have children, a kid, Johnson, 20 years old, tall, handsome in the dark. Pas, guwapo, pag-ngit-ngit. Wala ko siya masultii sa tinuod. I'm a liar, I'm a liar. I'm a liar, I'm a liar. Malaya. Wala ko sasulti sa tinood. Sabi na niya, inuto ko yung ikaw na kong yun, mga igala. Ano mo na yung kabalo ni kong yung bagong in English ron. Ano? I'm a liar. Wala na akong sasulti sa tinood. Wala ko siya sulti sa tinuod. I'm a liar again? I'm a liar? I'm a liar? Kung naba sa'y amahan o wala. Yes, I'm not telling the truth because the father of my son is gone. But I'm a liar, ha? I'm a liar. So I'm a liar, ha? O wala po na ko siya sulti kunong sa Judah na hitabo. I'm a liar, ha? I'm a liar. Sino ba yung Kung malaya? wala ko sulti sa tinod, sa manay na rin, di mo na rin pagkakon ba? I'm a liar, ha? I'm a liar. Ako ko nag-espilahan yung yun. Hindi ako nagbalog. Nagbalog din sa'yo. Wala sulti tinod. Ha? Bata pa I'm a lang. liar? At sige na siyang pangutana. Since the kid, my children, is always asking me, Kung hain ang iyang amahan. where's my father? Father, I am sick. Call the doctor very quick. Pag di na nasugod, ang And gap ng it's the story. The stagnant of my life. Mami. Johnson. Bibi talikod mi kay basa kayo imong likod na. Bibi ito pulbusan bi. I don't want to go to school na, Mami. Ay, nga naman.
sipon. Uy, ni kampat o yung sipon sa apeng, bebe. Da. Masa ba yung hindi kagulungan, anak? Mommy, they're always trying to bully me. Ayaw na sila sa tagda, ha? Kay, masa ba ganong ginabuli man ka sa school ninyo, ha? They say I don't have father. I came from the kawayan grass. Dahil rubber band, rubber band. What's this? Lastiko. And so, Pagdampa lang. Pamalingaw ka, pasagdi na sila, pasagdi. no, I don't want to go to school. Where's my father, man? Your father is dead. Saan ka nakapagpasabot aning Where's bataan? my father? Your father is drink the soup of a chicken, native chicken, and he's dying. Alam mo sa sabaw do? Alam mo sa sabaw. Kapoy yun pa man yung batalik. Grade 3 na takoto magsigig in English. Mommy, I don't have a father. I want to see my father. Wala man niya. Wala naman yung papa ni mo. Ay mong daddy. Sina. Sampod dong nagluto sa sabab ting budaghana. Good. Marami na si papa. Anak, kumusta ang imong eskwela? Okay ra, mami. Ulitaw na gid kay ni akong anak. Ay ko na kayo na ko na kay Adam's Apple. Adam's Apple na o kaning kuan matag tiki. Dingin man lagi. Nya kumusta man yung kuan nimo? Kumusta man imong pag-eskwela nimo? Okay naman. Pagtarong ba diya ha? Gamay ko na balaan nga nagbinayo tamo ka diha. Gaya-gaya ka ba na naman ko kayo pag-gaya-gaya kaon kaya pag binit-bayot ya, ha? Ano lang, mami. Kabalo ba yaga nga? Sabay nitas barangay na ito. O gani, niya, ready na juga mo graduate yun. Niya, nagko na kay ka-grado. Basig ko na, ha? Yung mga grado ni mo, bisag... Gusto na ko, di ko sultihan ta ka anak. Wala ko nang inanglag ako kayong grado. Ang akong gusto ka na mga... Kapasar lang, anak. Saan mo lang sobra, uy? Kabala ka, mami. Sobra sa 75 to akong grado. Moral ako, okay ra lang sa bisag 75, okay ra, oy. Kauban ka, ang kaila kayo na ako, classmate yan ako sa una nga. Sus! Bisag ko saog ko silang maestro, di yung katubag. 60 rin kutob to. Unya. Lamihan ta mo graduate, mami, no, kung napunta ko daddy. Ay, Johnson, ayaw ko ka nakapag-isto. Oh. Ano sinagis ko tayo yung papa? Ha? Ay, nalayas ko tayo mamahan! Ako may nadiri! Ha? Ako yung panako ni mo! Hindi ko pwede mo ato na si mong hindi pwede mo ato si mong kaning graduation day? Ha? Sarap ka! Talawa ka! Ay, dad, mga ko, mami. Nanguta. Sabi ni May Plano, si Kagyaw-yaw na nga ako, pinabuhin mo, sige kisot na ng tao. Talawa ka! Bakong ko na yung lubutan. Mami, kasi magiging akong umahan. Ay! Ha? Ay, ko pala ko ta. Mami, 20 anyos na ako. Makasan na ako may ilan ako umahan ba? Hindi na ko sultigid ako sultigod nga driver na ngayon. Yung kapaliggo ko sultigid. Magulang nito ng kampran. Ayaw ko ka na. Pwede ba? Di na ka mag-isgot na mo, amahan? Ang kaya namatay mong papa! Dalo mo sa sabay mo, amahan! Kailan ka na pangutanan naman na ako para lumos sa sabaw na malay matubag ni mo.
kong isulti na Kasi nakalimot ka, dili na ko nalumos bata. sa siwol, nalumos dito sa kwan. Sabang sa kutsara na. Saan mo gusto? Ha? Mami, dili ko bata. Ulitaw na Yang ko. bang sasagutan, no sa ko yung mo. Sultiin ko sa tinuod. Pagpapit yung triplanting, napila siyang lubong atong... Ahoy, susarin. Sultiin ko sa tinuod, ganun asa ang akong amahan. So, ay malaya, ha? Ay malaya. Ha? Ay malaya? Ay, anak lang taka, Johnson. Kabalo ko kung sa'yo mga ayaw pa ni ba? Wala kaya amahan, kaya namatay ng mga mahal na lumos sa sabaw. Kasabot ka! Ha? Ay, wala ba? Na! Tinuod ka, bro. Muna yung gitarbahan siya mga papaw. So, driver siya ng kumpanya. Oo, kana, Samlat Express. Driver na siya. Makita na tinuod din na yun ako yung amahan. May lahat namin mo nagsulti sa ko, bro. Ganang yung mong amahan ko, no? Dali na naman may hagay, marapil ang ipon. Mo ba? Hilig na siya. Alias. Hilig na siya mag-isit-isit. Bro. Luminok sound niya. May dali naman siya Milan. Hilig na siya karagupan, sana. Sa ato ba? Nakagili ko yung amahan. Wala di ko pagkatao sa liking kawayan. Dali na kayo mag-inang kay pare-pare mo gamay naong, bro. Mo ba? Mamaaro may ulo. Mga ulo ko lang, lagumon pong bata. Salamat kay bro ha. Ay matabang bro ba ni ko bro magtuko ko dito. Tara, bro. Kulpaan mo ko bro. Ay, kakulba, bro. Ay, kakulba. Ay, kuan mo. Dapat malain ka. Dala excitement na niya ko bro. Tara, bro. Mao na niya siguro bro. Isa, bro. Chip, bro. Tulog. Si pangalan ni? Iilman. Sino ka? Chip. Tuog mo lagi ng bro. Ang baby, magtagoy-tagoy ni. Klaro kayo magtagoy-tagoy ni. Chip! Chip! Ay, naman mo dahil. Pasensya naman nagbinaw na ko sa paborito sounds ba. Chip, kanang mangwanta ko, Chip, ba? Yung kanang pangita mo, Chip, kanang Chip, ba? Chip, kailan ka ni Chip? Uy, kailan ko na, 50 na. Sikwita. Hindi naman, kanang Chip, ba, kanang? 50 ka din. Kung sikwita man. Sabi ko 50. First, kaya na nada. Dala, Chip po. Kailan ko ang silita ni driver na mo ni Jinhe? Nasa laron, Chip. Sa ko pagkaibalo, 50 na sa ito. Nasa sikwita ni. Pwede na, Roy. Wala ba may pamasahe? Dala, Chip po. Duty siya pero wala siya dali. Asa man niya to? May tinasan. Ano na, pwede, pila na. Tala, boy. Lubinta. Nabita na, nabita. Tuhan na mabalas.
Kadali na kay katol ka ang kabakong sa tiil. Ikir-kir. Ikir-kir ka, Chip? Kausap Ano na. naman na ilig-ilig na patas, Chip? Nakatanong kong lansang ba, ya akong gisulo magbidyas ng may laba. Na-infection. Chief Association, Chief. Chip? Ay, so tiyata, bro, yun ang pakisama na mong duha. Ganong inyong ipangita silito. A.K.A. Langats. Nabinta. Kisa mo ba? Nabinta sa. Nabinta. Kisa ba yun ba? Kumbaga, bro. Amahan ako na si Langats. Kanagingan na dito. Unsa? Tabla. Unsa ba? Original lang, pwede. Squinta. Bay. Daw, nasa Squinta. Ako to yung galit sa unang tumulitaw pa siya. Tinuod yun eh. Daog na yung pustahan na yun. Pustahan na yung mga nanay ng sigawas. Daog yung buwan eh. Gusto ko na. Sige. Ay na. Nanay, bago ka abort ay. Sila gas na. Gusto ko na. Hey! Hulatan na lang na ninyo dito sa Pikasakay. Ano ba, bro? Naamog-amog mo. Karingga na ba na amog-amog mo yun na ba nag... Padulog pala po. Kalag na ko. Sige na. Salamat, Kitsi. Bro, nga mo na yung papa niyo, bro. Oh, Kapon Sky, bro. sige, gede bro. Hindi kalimut pa. Hindi kayo palipit, man. Dako kayo, dako magitiyan. Sige, bro. Bro, palong nila, bro. Huwato na to dito sa Pikas, bro. Yan yan, hindi na paggamit ng kuhan, treadmill. Hambot? Damay. Hindi na paggamit? Kaya, nakukit man ako si Quinta at nakawat to. Ah. Boss. Hindi ko si Quinta ba? Tax na dubinta. Kaya ihata kong dubinta. Nakata ko si Quinta. Pwede na mas doon. Chip. Ay, Ano gitawa mo ko di ba, Chip? ay, langgats. Sige mag-ahinsit-hinsit eh. Nabumol lang ka. Wala, ba't kung gidget mo ganito pangit, ganito mong lagot, pwede ganito mong tawagan mo. Ay, bagay naman po na sinang sinagamit ko. Anak, ayaw ko gana, alam mo gana just paper. Kaya yung super A, imano yung super A. Ay, salamat sa'yo. Na may kamunggay na imong nipon. Dito, kapit ko dito, kaya nagkasuyok ko ba dito? Kaya ko kung sabaw. Diyan ay nakita ni mo at lantawan na sa Pikas 4. So, babae na. Sa bilis. Kasi ka, mauna ka itong gilutog spaghetti, ha? Dali lang ako sa kanila kita kaya mag-internet pa ba ako? Ay, sige na. At sundala dito na ka na. Sige, salamat kayo, Chip. Ay, hapon ninyo diya. Amin nga po sa... Sibat sa dito, bro. Sabi ikaw ba rin mo? Ano nga, mura mo nagtumboy na? Sir, ayun mo ba na, sir? Malayo na kung ano yung style, sir, ba? Si Bones. Sibat. Sir, umarapel, sir. Tarong ka na, sir. Kinahiwi. Ay, tarong ko na ko. Naigo mo ganit bola pagpasa sa kong kabaris biniboy. Sabi ito, do. Narito nignaw ni bata na kapina gym siap ang buhok. Bayot, matama ka na, bayot ka, kay, ano ka na, skinny jeans, wala ganay mong suot lagi. Kailangan ni Marie. Mari, kisang nga Mari, daghan mo ko kailangan Mari. Katugal kagong buhok. Katong Kinsa. katong gwapong mata. Sa ko pa kayo ba, isaray akong nahibal, nakailan ako nga Mari, Pero hindi na ko yung isulti ni mo kaya ako rin nakabaw. Mao na siya akong pasabot ni mo. Mao na akong bot pasabot. Ngaon sa? Ako ang inyong anak ni Marie.
Ayoko anak, ayoko. Pailahan ako, lukso ng dugo. Dili ko mo ko anak. Pare-parehab tabi mo na ako ngayon turutaan. Naawa kong porma, nagkargo pants po ko. May rubber shoes. Napo ka headset. Ano nakaingon magkana? Inhead ko. Ang ingon ani po na kong hilig. Kailan ba edad mo ron? 20 anyos. Pati anyos. Murag maugin ni sa una, murag mao ni. Ikaw ba nga akong amahan? Pangalan mo? Johnson. Johnson? Murag maugin ni. Pero uli lang sa ito sa inyo ha, maliki lang ko dili. Kaya ko sa una-unaon. Kaya ko na hinumduman daw, ko na hinumduman. Na ako'y mga ebidensya din nga ikaw akong amahan. Tanawan ni hulagway ninyo kaniadto. Oh, Black and white pa. apro pa yung mong buhok. Remember me. Kompleto pa yung mong ipon. Kuya pa, dapat gidain nga mo ang picture sa Juan Cesar Montano Photography. Kaling picture din yun sa PTA ground, wala pa ng People's Park. Klaro kayong grandstand. Klaro pa kayong grandstand dari sa PTA. Ikaw ako anak. Oo, ako pa. Pa, anong gayaan? Pili na iyab ni mo ron. Ang taon na mong ka. Di mo taan ako. Kung ikaw ako anak, pili na mo iyab ron. Di ka masuko. Dili. Tulo sila ka buhok. Tulo. Anak gid, sakto. Anak ginita ka. Pa, Anak ginita ka. pangarong ibiyaan ko ni mo. Sulti at anak. Dili ako ang sadan. Ngunong nihawak ko sa... Ngunong nibulag ko sa imong mama. Imong mama ang pakutan na anak. Dili ko makatubag anak. Kaya na ko ang responsibilidad niya sa imong inahanapan. Siya dili. Pakutan na siya. Sa ato pati noon dyan ay nga nagminyo na kaglain niya na nagdawa ka bukan na. Oo, pero nagbulag yapon mi. Gano'n man. Nasakpan ko ka kamprag ko. Butaw nila ko doon silang probinsya. Dahil nakasumbong niya. Kaysa na isa ka kampragar silingan na dito silang lugar. Oo ba? Wala na dito, istorya yung mama naman dito. Pangutan na! Kung unsa, o sa ihinungdan sa mga panagbulang. Bulot-bulot ang division, baby. Bira. Anong masa may problema ni mo? Nagkaunak ka? Sumpa ko. Sidiris ako ma. Johnson! Duda di pa ni bataan, di ba? Di mo masabsag patasan na bayot din yung bataa ba? Johnson? Johnson! Asa man? Nasa magka sa problema ni mo, ha? Ikaw ko problema. Ako ay problema ni mo? Ha? Ako ay problema ni mo? Ikaw. Anong kayo kung magkanga ako ay problema ni mo? Ikaw rin na problema? Bisa ko magirikanan. Puso ko rin nakawan, ibalintaro naman yung panahon nato ni Ron. Ha? Wala na ikaw yamahan ha. Wala kaya mangan. Anong sige magkaputa na yung mga Ito mo na si Lito. Alias Langgats. Nagkita mo! Nagkita mo si mga amahan nga dalit! Sobra pa sa pagkita ma.
Nganong ibuhat ni mo na? Di kalimod nga amahan ako siya. Sige na akong liwatan niya. Pero kayo ng kana. Kung nagmahay ko. Hindi ba na gwapo akong papa na bantong regani ko. Pero anong ilibot naman sa ko ha? You're a liar! I'm sorry. You're a liar! Si I'm a liar, ha? I'm a liar? Ha? I'm a liar? Ha? Yung Kaya ka. kung ano, Johnson, I'm a liar, ha? I'm a liar, kumaka ka. You're a liar. Ingon ka, wala na kaya mahano niya karon. Ingon siya nga nun. Ikaw na mo, ingon siya ka ng bulag mo. Ha? I'm a liar, ha? I'm a liar. Kasi tinood masulti ko ma. Salada ko, nak. Masaylo ako. Namakak pa ka sa kuha ma. You're a liar! Ako naging, wala ko nagpadayon siya kay... Kaya naguyang sa kuha nga arapo, pero ako, okay na kayo ko ato. Anak ko masaylo ako. Ba't ka tuwing ko May nag-antos? tikan yun? Ba't ka tuwing ko nag-antos ma? Kandahon ko wala na kaya mahan. Kinalo mo sa sabaw. Masaylo ka dito. Masaylo ba ko ni Mana Johnson, ha? Masaylo ba ko ni Masaylo ako gagad, alay. Masaylo ba ko ni Mana? Kabalo ko, wala ko kabalo. Gusto rin ako may balan ng kamaturan. Pagkasultihin ko. Sultihin ko kung sa may tinood. Naka-YouTube na din, David Hart. Salada ko! Ha? Dire? Malayer, David Hart. Malayer? Oo. Ah, matiya kay Gingo ba yan? Naanak ko. Manuwi ko sa kong anak. Ikaw na lang, kita na lang ako dito. Wala na ako ikaw. Abigin ako. Ayan. Wala sila nakita sila mahal. Ay, mo kanina. At bahay ko, manong i-brainwash na ko siya. At tinood wala man natin sa layang na mahal. Kaya ako may di balibad nga magpakasal ka niyan to. Karon ginapasagdan ako kung magkita sila. Nagabanding-banding sila siyang papa. Sabi na karon nga bulag na pala siyang asawa. Ang iyang amahan. Sipiat ang nagsuri din sa balaya. Manghuran din ba? Idol Kinday, salamat kayo sa inyong programa. At least karon, matinood na pangandoy sa kong anak. Sunod to, igpuhon na ini-graduate niya. Sorry po, sorry. Ay, recording mo ako. Sorry ate, sorry. Tanggap mo yun? You really sad